Uy! Kuya Agape, thank you so... Malapit na, Kuya So. Malapit na nga. Parehas kayo second year. Yes po. Thank you so much po, Kuya Agape. I love you to Junjun. Si Kuya Makoy, si Kuya Makoy, isa din. Abot ng boundary bridge. Hindi ba, Kuya Ruben? Malapit na. Malapit. Wala na. Okay lang yan, Kuya Agape. Thank you so much po. Maraming salamat. Kasi nga, naririnig niya na wala pa sa ano. Hindi pa rin naabot. Okay lang yan, Kuya Agape. Thank you so much po. Tumawag na naman si Bunso. Dagdagan mo daw. Ma. Ano si Kuya Noli, oh. Ito wala sound. Ay, wala kang talaga yung sound, Kuya. Mahina. Tapos na. Mahina ang... I-chat mo na lang, ma. I-chat mo na lang. Tumawag si Mama. Thank you so much po, Kuya Ayan, Agape. salamat. Sabi daw wala na. Kuya Agape, thank you so much po. Jun, thank you so much. Siguro hindi pa nag-end. Kaya nga, alam niyo na yun, pag hindi pa nag-end, Matik. hindi pa yan. Matik talaga. Automatic yun, guys. Tapos mamaya, yung mga madadaanan namin ni Kuya Noli na mangga, kukuha kami. Mamimitas kami. Napanood niyo yun, yung nag-viral sa Facebook na yung bata daw namulot ng mangga tapos pinumpok daw ng 2x2 tapos namatay. Baka pukpukin din ako ng 2x2. Kuya Agape, thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much, Kuya Agape. Malapit na. Malapit na, Kuya Agape. Kasi maya-maya, pupunta na rin kami doon ni Kuya Noli kasi magbabiyahe pa. 3:30 na eh. Kaya idol ko yan si Kuya Agape. Ay, Kuya BG Red na yan. Ay, maya-maya. Intayin natin yung maya-maya. Kuya Agape, intayin namin yung maya-maya. Sabi daw ni Rain. Sige po, Jun. Tagasan ka ba, Jun? Kaya ihanda mo ang camera mo bago ka magkuha ng mangga. Yes, Kuya Kenneth. Yes po, Kuya Dodong. Pero sana next time isama nyo ako sa bakasyon nyo. Hoy! You're welcome, Kuya Rod. Ano oras tayo pupunta doon, Kuys? Maya-maya. Maya-maya mag-end na din. Si Bro Ruben baka may kulay yellow. Kay Kuya Romel, huwag tayong mamilit, Kuya Romel. Maano tayo ni YouTube. Kaya natin. Antay-antay lang. Gustong sumama ni Palawan, Kuya Noli. Wala daw siya masakyan. May... Wala ba? Sabi, kala ko daw may... Errant daw na ano. Kuya Agape, yes, thank you so much. Akala ko ba daw may errant daw na sasakyan or baka jeep? Meron yan. Meron yung masasakyan. Makakasama yan si Palawan. Kuya Agape, thank you so much. Okay na, naabot na siya. Thank you so much po, Kuya Agape. Arigato. Thank you so much, Kuya Agape. Thank you so much. Pati po kay Kuya Emmet, kay Kuya Ruben, at kay Maglalakbay. Thank you so much po sa palipad at sa pa-Gcash. Yes po, Kuya Rico, ang bait ni Sir Agape. Panay palipad ka kaya kay Trisha. Panay palipad din. Thank you so much po. Sa boarding house, magla-live pa din ako kahit mahina ang signal. Try natin. Nasa school pa si Palawan. Pwede pa siyang umabol mamaya. Kasi overnight naman. Yes, Kuya Romel. Thank you so much. Kasi... Alam niyo naman, 3:36 na ng hapon, tapos magbibiyahe pa kami, magnanakaw pa kami ng mangga sa gilid ng kalsada. Paano man